Okay guys, meron tayo ditong Samsung J2 Prime. Ang sira na ito guys, hindi mapindot yung power button, pero ni-reformat daw to ng may-ari using yung settings doon, ni-reset niya. Kaya pag sinasaksakan mo sa ng tagger, ano lang nalabas sa kanya, pumupunta siya doon sa system formatting niya, sa hard reset. Yan. Pumupunta siya dyan. Yan. Tapos syempre pipindutin mo yung reboot system na. Problema, ayaw naman ng power button. Pero itong volume down tsaka up gumagana. Tapos itong home button gumagana din. Pero ito ayaw, hindi nagpa-function. So ang gagawin natin dyan, tear down. Okay guys, panoorin nyo na lang kung paano natin i-tear down to. Okay, una, tanggalin natin yung mga battery, F, tapos pa tayo ng screw, tapos ito, tanggalin mo natin yung mga tornilyo. Guys, ayan, tanggalan natin yung kanyang tornilyo. Ipin natin itong kanyang LCD. O mamaya na natin i-eject yan. Gawin nyo itong gilid. Ayan, itong mga gilid-gilid guys. At yun na yan. Pangatin nyo gilid. Pagtanggal na bukas na itong Samsung. Tandaan nyo guys, may lock dito. Ayan o, kabaon yan, ganyan. Hindi niya matanggal. Itong gagawin nyo, susungkitin nyo para umangat. Ganyan o. Ayan. Tapos dahan-dahanin nyo siya iangat. Tandaan nyo kasi baka maya mag-trap dito sa taas, kaya rin ang mawawalan. Ayan. Buksan na natin. Ito yung may problema. Power button. Ngayon, i-check natin itong kanyang LCD flex. Sunod itong headset. Headset ba? Tama. Headset flex. Tapos angatin na natin yung mainboard. Yan, tanggalan natin yung mainboard. Ang gagawin natin dito, testerin natin yung power button nya. Ito, yung power button na maliit.
tanggalan natin yung kanyang button. Okay guys, pumalo siya sa tester pero hindi ko alam, baka mamaya nag-grounded. Nahirapan ako eh. Ang gagawin natin dyan, ilagay na natin ito ulit. Salang ulit natin siya ng wala pang power button. Tapos kabit natin itong kanyang battery. Tapos buhayin natin. Natin siya ng charge. Kaya natin pag dumaretso pa rin siya doon sa system niya, damage talaga yung system niya. May damage yung rock chip niya. Nandun pa rin siya sa may system update niya. Lalagyan mo natin ng wire yung kanyang power button slot. Try lang. Tapos wait, sakawa na tayo ng wire. So lalagyan natin dito. Ayan na siya guys. Nakikita nyo, gumagana na. Bali meron to siyang virus kasi nireformat na to ng may-ari. Tapos naging ganon. Ang ginawa natin is nais natin yung power button niya. Power button ng kapalitan natin sa kanya. Okay guys. So guys, ito nga yung yung power button na gagamitin natin. Kukuha tayo dito sa sirang board ng Samsung din. Ayan guys, nakakuha tayo ng isang piraso. So pwede na to. Ito. Pwede na yan. Basta yung nakukuha nyo guys, napipindot pa. Ito yung kukuha ng hindi na napipindot ha. Kakabit na natin siya dito.
Okay na guys. I-assemble na lang natin. Subukan natin siyang charge kung punta pa rin sa system, tapos dalo tayo. Ayan. Power on na natin. Yung pyesa pinalitan natin sa kanya. Napakaliit lang ito guys, pero napakahirap ikabit. Ito, napakahirap ikabit niyan. Kaya kung ikakabit nyo yan, dahan-dahan lang. Ayusin nyo kasi ito lang yung mahalaga dyan, yun nasa likod niyan, yung magkabila ang hinang sa likod. Yan. Okay guys. Okay guys, thank you for watching. God bless.